Alright, magandang hapon po. Mega mega love shout out. Ayan. Alright, Eugene Ray Villanueva, mega mega love shout out. At mega mega love shout out din kay Mami Mercy Calunod. Alright, mega mega love shout out po. 98 days to go before Christmas. Yes, Merry Christmas. Merry pa ba ang Christmas nyo? Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega mega love shout out kay Mami Mercy Calunod, kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega mega love shout out. Alright, kay G Chang Walk, mega mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, mega mega love shout out. Ayan, kay Eugene Ray Villanueva, ayan, mega mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina, mega mega love shout out. At kay Ma'am Annalisa, mega mega love shout out. Alright, 4 million in the house, mega mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, mapagpalang hapon. At syempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Alright, kay Audrey Nicole pala, yan, mega mega love shout out. Ayan, 98 days to go. Oh. Ang tanong ko, Merry pa kaya? May Merry pa kaya kayong Christmas? Yung magagandang trabaho, iyon ang may Merry ang Christmas, ano? At siyempre sa lahat ng mga ano dyan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, 13 million in the house, mega mega love shout out. Kayo ba, anong masasabi nyo sa mga nangyayari ngayon? Lalong lalo na sa investigasyon sa Senado, no? Ayan, kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang hapon po sa 20 million in the house. Ayan, ngayon po ay investigasyon ng ano sa Senado, pero ang mga lumalabas po ay nako, mukhang isa lang ang patutunguhan, no? Absuelto yung may mga pakana. Ano kayang meron? Bakit ayaw nilang ikanta, no? At nakikita nyo ba yung pagkakaiba ng Senado, yung sa pamumuno ni Chis Escudero at saka ni itong si Senate President Tito Soto, no? Nakikita nyo ba ang pagkakaiba? Nung investigasyon sa Blue Ribbon Committee, makikita mo limited lang silang pumupunta doon, parang pumupunta doon, sumisilip lang, no? Pero itong kanina, naandyan sila lahat, si Marcolita, si Bato, si sino ba nandyan, si Bungo, si Amy Marcos, si Jinggoy, naandyan sila lahat. Pero nung ngayon nandiyan naman si Soto, parang panatag na panatag, yan, no? Pero nung investigasyon ng kay Marcolita, nakatatlong investigasyon, ano? Si Tito Soto wala doon. Kaya pala wala doon, hindi nagpa-participate kasi nga may plano pala na mang-agaw ng kapangyarihan. Ngayon na nang agaw na, di ba, nakita nyo? Naandyan pa siya, talagang todo suporta.
No? Makikita nyo yung pagkakaiba. Yung inagawan niya, mga nandyan lahat. Pero sila, nung nagpaplano sila mang-agaw, hindi sila pumunta. Yun lang ang napansin ko, Oh. Ngayon, natutuwa ba kayo? Ako, medyo natutuwa ko. Kasi, talagang umamin na sila. May pag-amin na. Naandyan na yung pag-amin. Nagkantahan na eh. Ang problema, parang hanggang doon lang sa kanila. Parang hanggang doon lang sa kanila. Di ba? Napapansin nyo ba? Parang hindi na pwedeng lumagpas hindi na pwedeng lumabas. Na hindi naman talaga po pwede kasi hindi naman po pwede talagang hindi lumagpas sa kanila kasi nga saan ba nanggagaling yung budget? Di ba? Kadalasan yan mga project ng congressman yan. Mga nilalabi nila yan. Di ba? Ayun lang ang mga tanong natin. Kayo, satisfied ba kayo? Kayo naman ang tatanungin ko ngayon. Ayan. Kayong mga nanonood dyan. Kayo ba? Satisfied ba kayo sa mga nangyaring pag-imbestiga ngayon sa Senado? Kasi kung titingnan nyo, ang takbo ng hanggang doon na lang sa kanila, hindi na pwedeng lumabas. Hanggang doon na lang sa mga engineer. No? Hanggang doon lang sa mga engineer at saka doon sa Diskaya. Hindi na pwedeng lumabas. Ito naman si Madam Chair, si Madam Risa, talagang ang pinipilit niya hanggang doon lang sa, kasi kung mapapansin nyo, yung mga tanong niya, ang pinipilit niya hanggang doon lang sa mga DPWH engineer. Kasi tinanong nga ni Senator Jenggoy, para kanino ba yan? Sa congressman o sa district engineer? Maliwanag ang sagot ni Madam Risa sa district engineer. Wala siyang alamin. Wala siyang balak na alamin talaga. Di ba? Ayan. Ngayon, kayo naman po ang dyan. Mag-comment kayo dyan. Siyempre, anong masasabi nyo sa mga ganitong klaseng investigasyon na wala. Sa tingin ko hanggang dyan na lang yan. Wala nang lalabas. Wala nang lalagpas. Kung hindi, hanggang dyan lang sa kanila. Silang naiipit. Pero ako sa pagkakataon na ito, karangalan na nila eh. Hindi naman nila magagawa yan kung walang mas mataas sa kanila. Maliban na lang kung talagang pagtatakpan talaga nila ng husto. Kasi kung mapapansin nyo, idinawit si Senator Jinggoy Estrada, idinawit si Joel Villanueva. Pero ngayon, yun hindi naman pala. Binigyan lang nila ng context yung mga text na wala naman katibayan. Hanggang doon lang sa text. Di ba? Kasi nga pwede nilang yon. Pwede nilang matrace yan. Pwede nilang mapatunayan kasi kung ikaw ay may request, lalabas yan doon sa GAA, sa GAA na pinirmahan ng presidente na batas na yun eh. Makikita yan doon kung sino ang mga congressman, kung sino ang may project, kung sino ang nag-insert. Di ba? Bakit ngayon hindi nila sabi-sabi kung sino? Samantalang itong Diskaya nagsasabi. Oh. Ang lagay ba hanggang doon na lang? Palaging safe yung mga politiko na talagang iyon naman talaga ang may mga kadalasan iyon ang kadalasan na may mga project talaga.
Kasi nga, nire-request nila yan eh. Sila ang nagre-request yan. Kaya nga, sabi nga ni Congressman Chanco, nasasagasaan or pinaparadahan. Sinong gumagawa nun? Di ba? Di ba mga congressman din? Kaya nagtataka ako bakit ang gusto nilang palabasin hanggang doon na lang. Hindi ko sinasabing ang gusto nilang palabasin hanggang doon na lang ha. Pero sa tema ng takbo ng investigasyon ay wala kang makikitang pag-amin doon sa mga district engineer eh. Hindi nila masabi kung saan papunta yung pira. Pero kitang-kita mo na naka-align, kumbaga naka-hiwa-hiwalay. Alam mong may pupuntahan. Pero hindi nila alam kung saan, hindi nila sinasabi kung saan papunta. Diba? Kaya halatang halata na may pinagtatakpan eh. Oh. Ngayon, i-comment nyo po dyan, ano ba ang inyong saloobin? Madilim na tuloy. Dito kasi ako sa loob ng malapit na naman kasi umulan, malakas ang ulan. I-comment nyo po, ano ba ang inyong saloobin? Ano ba ang inyong masasabi? Ano ang inyong i-comment nyo ano ang inyong saloobin sa mga bagay na ito. Naniniwala ba kayo na mga district engineer lang o DPWH lang ang mga taga DPWH lang nakakaalam nito? Kasi kung makikita natin yung pira na pinakita nila na ebidensya, naka-arrange eh. Na talagang alam mong may pagdadalhan eh. Di ba? Ang problema nung tinatanong kung para kanino ang mga yon, hindi nila masabi. Di ba? Hindi nila masabi kung para kanino, kung saan ipapadala. Hindi nila masabi kung kanino yun. Kaya nga halatang halata mo talagang may pinagtatakpan eh. Diba? Siguro antay-antayin natin baka maliwanagan, magkanda untog-untog ang ulo, nasabihin na nila ang totoo. Kasi hindi naman talaga nila magagawa yan kung sila lang. Hindi man magagawa kasi ilan ang binibigay na budget sa DPWH. Di ba? Hindi naman po pwedeng doon lang sa isang lugar yung binibigay na budget sa DPWH. Hindi naman po pwede sa isang lugar lang yun. Kaya karamihan doon, mga ng mga congressman, mga senador, mga request yan. Kaya, kayo, naniniwala ba kayo na mga taga DPWH lang ang may utak niyan? Para sa akin, hindi ako naniniwala. Di ba? Kayo naman po ang tatanungin ko. Ayan, mayroon tayong 67 dyan. I-comment nyo dyan. Mayroon tayong 67 na nanonood. Ngayon, ang tanong ko, i-comment nyo dyan, ano ang masasabi nyo? Talagang taga DPWH lang bang may kinalaman dyan? O talagang mayroong mga politikong nakikinabang? Yan ang mga ating yan ang ating mga katanungan ngayong hapon. Alright? Sige, comment. Sino ang unang mag-comment? Ayan. Mega love shout out kay Eugene Villanueva. Ayan. Comment nyo, ano ang masasabi nyo?
Totoo ba na talagang mga taga DPWH lang? Walang mga politikong involved? Kasi yan ang obserbasyon ko ha. Obserbasyon lang natin to na sa tema ng takbo ng investigasyon, wala, tinatanong sila kung para saan yung nakabandil-bandil na pera. Hindi nila sinasabi kung para saan. Hindi nila masagot. Kahit sino sa kanila, hindi nila masagot eh. Pero kitang-kita mong nakabandil. Ibig sabihin, naka-divide na talaga. Diba? Yun. Ngayon, dahil magagaling naman ang ating mga viewers, ayan. Kayo po, anong masasabi nyo? Diba? I-comment nyo dyan kung sino ang kung hanggang dyan lang ba talaga sa kanila na wala ng iba. Diba? Alright? Mayroon tayong 83 nanonood. Ayan, anong masasabi nyo? Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Alright? Kahapon pala, hiwalay ko nang ng konti update ko lang kayo kahapon. Kahapon ay medyo hindi na ako nakapag-live uli. Gawa ng alanganin na yung battery ng ating cellphone. Gawa ng medyo mabilis nang malubat yung ating cellphone. Pero kahapon na ako ay natapos ko mag-live kahapon doon sa may Batasan ay kung saan ako nakaparking, kausap ko yung mga staff ng mga barangay doon. Marami. Doon sa may koordinasyon daw pala sila. Lahat ng mga barangay, hindi ko alam kung buong Pilipinas ba or doon lang sa kanila. Doon sa area nila ng Batasan. Na sa linggo po ay nakaano silang dumalo sa isang malaking rally sa Lunita. Alright, yan lang ang ating mga kahapon na nasagap na balita. Alright, nandito si Ma'am Nidita Balagbis. Ayan, mega love shout out. Diba dalawang tao lang Martin at Saldico, dapat sila managot. Tama po. Ma'am Nildita, hindi lang po Martin at saka Saldico ang dapat managot. Kasi po maraming mga congressman, lalong-lalo na yung mga distrito, na talagang naglalagay sila ng kanilang mga project. Kumbaga nagre-request diyan. Ang problema nga lang, itong dalawa na ito, si Martin Romualdez at si Saldico, kumbaga sinasabi nga ni Congressman Tiangco na pinaparadahan nila, kumbaga dinadagdagan nila yung mga budget, pero hindi pwedeng galawin yun ng kung sinong congressman doon. Iyon ang kanilang naging participation. Iyon ang sabi nila Iyon ang kanilang mga paliwanag sa lahat ng mga interview, lalong-lalo na si Congressman Toby Tiangco. Alright? Si Ma'am Gina Cabanas, ito mga fighter, itong mga commentator. Sir, nanonood lang ako. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Gina Cabanas. Lagyan ko ito ng lagyan kita ng salawal. Ayan po, ang partisipasyon talaga ni kaya kahit si BP Inday Sara ay nasabi yan, gawa ng katulad ang yun sa DepEd nga, na nung panahon niya yung ni-request nilang budget dinagdagan, pero hindi pwedeng galawin ng DepEd kasi nga may nakalaan yon para doon sa kanila kung sinong napupusuan nilang congressman, or kung pinaparada nila yan doon para pag may gusto silang paggamitan, kukunin nila yon. Yan, ganyan, parang pinaparada ba.
si Boss John Lanciola. Alright. Magandang hapon kay John Lanciola, kay Boss John Lanciola. Ayan, ganun ang mga iyon ang paliwanag naman ni BP Inday Sara doon. Kumbaga, kaya nga dahil nga sila ang speaker nung mga panahon na yon, at si Saldi ko naman ang siya naman ay chairman ng Committee of Appropriation. Kaya silang dalawa ang nakakaalam kung anong gusto nilang idagdag or anong gusto nilang ipasok sa budget. Alam nila kung saan nila pwedeng iparada yung budget na yon. Kaya ganon, diba? Yun nga sinasabi ni Congressman Toby Chanco na yung sagasa at saka yung parada, yung parking. Pag sinabi kasing parking, ilalagay lang yan dyan, wala pang specific na paglalagyan kung saan gagamitin. Ganon ang parada. Yung sagasa naman, sa ayaw mo daw at sa gusto ay wala kang magawa, kasi malalaman mo nandyan na yan, may budget ka ng ganong kalaki. Pero ang masaklap doon, hindi mo pwedeng gamitin yun dahil hindi nila alam, kasi silang nakakaalam nun eh. Ganon ang nangyari sa budget, di ba? Ganon ang doon sa natuklasan ni BP Inday Sara doon sa budget ng DPWH, ng DepEd. Yun ang kanilang mga mga paliwanag. Ngayon, kung sino ang mas magaling, lalong-lalo na sa research, kasi sinabi naman ni BP Inday Sara na makikita naman yan doon sa GEA. Yan, doon sa GAA na tinatawag nila. Tsaka may mga senador talaga na nag-question noon, si Senador GBR Sito ng mga panahon na yon na inaano yung budget, di ba? Kaya nga ako talaga sa takbo ng ng Senado, sa takbo rin ng mga sagot ng mga engineer, parang hindi na makakalagpas doon sa kanila kung hindi sila na lang ang aako. Hindi ko alam kung anong meron, kung may banta ba sa kanila. Kaya dapat ang doon, tanungin dapat yung mga doon kung ano ba ang nyo, may banta ba kayo sa inyong sarili or ang inyong pamilya, sino man sa kanila, sa membro ng pamilya. Kasi baka na alam nyo naman, pag makukorner na, gagawa ng paraan ang mga yan, di ba? Alam nyo naman yung sindikato yan eh, di ba? Kung alam na makukorner na, gagawa yan para gumawa ng hindi na magandang no? Alam nyo naman yan, may mga history naman yan, laging binabalita yan sa TV. Kung ano-anong mga lugar, di ba? Nagugurguran yung magkakalabang partido, di ba? Kung nagagawa yan sa mga kalaban nila kung saan mang probinsya, di ba? Kung nagagawa nila, ha? What more na naiipit na talaga yung na pwede nang lumabas ang kasiraan sa kanilang pagkatao, di ba? Pwede nilang gawin yon, di ba? Yung mga posibleng ganon. Kaya dapat mas malawak talaga, dapat mas lawakan ang investigasyon ng Senado na ito, no? Mas lawakan. Ang problema, Jesus, pinagko-contempt. Di ba? Ngayon, kayo naman ang ko dyan, comment nyo, ano ba talaga gusto ko talaga, lalong-lalo na yun sa akin, yung mga solid ko talagang mga manonood dito, i-comment nyo dyan yung mga salubin nyo, kasi siyempre gusto ko naman maririnig natin yung mga inyong salubin, di ba? Para alam natin kung talagang tayo ba ay
Tayo ba ay mga tunay na makabayan? Nagmamalasakit sa bayan, lalong-lalo na sa sa ating pamilya, kasi diyan nakasalalay yung ating kinabukasan, lalong-lalo ng pamilya natin eh. Jerome Capistrano, may kaming love shout out. Didi shit, vlogger ka ba? Bakit kailangan pang Didi shit? Ano ba ang ano doon? Ano ba ang problema doon? Bakit mga gano'n na? Yan ang mga komentong mga walang kwentang comment na yan. Anong problema doon kung Didi shit, hindi naman ako binabayaran. Di ba? Mga tanong talaga na yung mga tanong na walang kwentang Kinontempt kasi ni Tolpo kasi kasali kapatid niya sa anomalya. Oh, totoo ba 'yon? Hindi ko narinig baka na lang ako kasi nalagpasan lang ako kasi nag-drive ako kanina kaya hindi ko narinig. Hindi ko 'yun Hindi ko narinig 'yon. Kung kasali. Kasi yung mga dapat talaga kung wala dapat palagpasin. Meron kuya nasabi sa hearing. Ganun ba? Sino ang nagsabi? Hindi ko na yun magandang yun. Pero wala aminan. Mega love shout out kay Michelle Birances. Alam niyo, dapat talaga lumabas ang katotohanan. Kasi isa iyan sa pagbabasihan nyo sa pagboto. No? Isa iyan sa pagbabasihan nyo ng boto. Wag na tayong alam nyo, maraming yung mga paawa effect ng mga politiko, yung mapunta lang doon sa maglibre na ng nako, tuwan-tuwa naman. Wag po 'yon ang basihan natin sa ang tingnan natin kung talagang sino ang natin yung isipan nating maigi, sino ba talagang makakatulong sa bayan. Baon na ang Pilipinas sa utang kaya kinontempt ni Tuplox. Tuplox. Ang sagwa naman ang tawag ni Madam Michelle kay Tuplox. Pero pa rin, tulpo pa rin. Tulpo pa rin naman. Nakakatuwa naman to si Ma'am Michelle Birances. Alam niyo, wag nating parating na naman ang 2028. Kaya umpisa na yan na ganon sila kaingay. Mega love shout out kay Mike Angelo. We love General Torre. Alam mo, nawawala na nga si General Torre, hindi mo na makita. Dati sikat na sikat siya sa lahat ng sa mainstream media, social media, kung saan kaliwa ka ng interview. Ngayon wala na, parang ewan ko. Nakakaawa naman yon si General Torre. Parang tinapon na lang na parang itsas. Di ba? Wala na tayong balita. Nagamit na yung tao. Baka nagtago na rin si Turing. Hindi naman nagtago kasi wala pa naman siyang kaso. May mga pa naman, pero wala pa namang hindi pa naman siguro binubuksan. May mga isinampa siguro kasi sa dami niyang pero wala pa namang nababalita na pinaghahanap na siya ng batas. Hindi pa naman siya nagre-retire Hindi pa siya nagre-retire Madam Michelle. Kumbaga, sabi niya nga, pulis pa naman siya, pwede pa naman siyang manghuli ng mga masasamang loob. Di ba? Pwede pa naman daw siya manghuli ng mga masasamang loob, pero nasaan na siya? Naawa man ako doon sa tao kasi ginamit lang talaga Ayan. Hindi yung nakakaawa, sir. Strategy lang nila yon. Di mo halata yung mga kasama na anomalya, isa-isa pinaparesign. Yung mga yung mga sangkot,
Si General Torre talagang tinanggal. Tinanggal siya sapagkat si PNP tagal niya pa matatapos ang termino niya eh. Tinanggal talaga siya. Ginamit, tapos nang gamitin eh. Oh. Tapos na siyang gamitin. Ang problema kay General Torre, dahil nga nagpagamit siya, aywan ko kung pag mag-retire siya, makukuha niya yung ano niya. Alam mo, dapat si General Torre, mag-retire na kaagad siya at kunin niya kaagad yung ano niya, yung retirement pay. Kasi pag inabutan siya ng kaso, tapos. Oh, baka uugod-ugod na siya, hindi niya pa makuha yung kanyang retirement benefit. Hindi niya mapakinabangan. Oh, totoo lang kasi pag nako, puno talaga ng kaso si General Torre. Drama lang ata yun, sir. Tuwang-tuwa na siya yung dalawang Rimulya, isa din yang mga may anomalya. Sinabi mo pa, Ma'am Michelle. 'Di ba? Yung kanyang anak nahulihan ng napakaraming marijuana. Pero anong nangyari? Out of the pag-upo niya lang na absuelto. Wow. 'Di ba? May drama talaga. Tama yung talagang may drama diyan. May drama. Oh. Pero may mga kaso na rin sila. Kaya nga gusto niya maging ombudsman. Wala, hindi siya magiging ombudsman. Nag-motion for reconsideration si Senadora Aimee. Tapos may pinail ng kaso yung mga anak ni dating Pangulong Duterte. May pinail na kaso, kaya ewan ko kung hanggang kailan sila lalagay ng para maging ombudsman si Rimulya. Kasi sa totoo lang, pipilitin talaga nila yan. Kasi wala naman ibang pinaka-target talaga dito. Si BP Inday Sara. Ang pinaka-target talaga dito ng lahat, BP Inday Sara sa 2020. Tingnan nyo ang takbo ng investigasyon sa Kongreso. Iyon si Luis Tro. Talagang atat na atat. Puro kayo haka-haka. Anong haka-haka naman? Haka-haka. Haka short? Si Madam Lia Tampoy. Ganda naman ang pangalan. Lia Tampoy. Diba? Puro kayo haka. Anong haka-haka? Nanonood ka ba? Panoorin mo yung hearing. May bagong nilabas sa Supreme Court na may inaasikaso si Bangag at Rimulya na nakaupo ngayon sa Supreme Court. Ipawalang bisa yung kaso niya para makaupo kasi para next year kakasuhan na si Sara. Di ba? Lia, gising oy. Tulog ka pa ata, uplok. Alam mo, pili talaga. Sinabi naman talaga ni SOG yon na Boying na gusto niya talagang maging ombudsman. Kaya ang atat na atat eh. Siyempre, alam na natin yon. Kahit sino man dyan, wala talagang gising na kayo lang ang bulag. Talaga ito si Madam Lia. Ay nako, Madam Lia, huwag kang tutulog-tulog sa pansitan. Paggising mo, baon na sa utang ang Pilipino. Nako, talaga si Madam Lia. Ay nako, huwag ka nang trilyonis na ang winaldas. Diba? Ikaw ata bulag, nood ka TV. Nood ka Virinay or baka wala ka atang TV. Ayaw pak. Malupit pala ito si Madam Michelle. Nako, mahirap itong Mahirap itong yun Sabihin mo kay Pulong, idiot, ibalik niya yung 51 billion. Madam Tampoy, iyon talaga, wala ka talagang alam.
Puntahan mo doon sa DPWH, binalita na nga sa DPWH kung anong mga ginawang project doon sa 51 na pinagsasabi mo na yan. Ang problema kasi, hindi nyo matanggap na maraming ginawa ang mga Duterte. Hindi nyo kasi matanggap kasi nga bulag kayo. Ngi. Ay nako. Evangeline Rubia, last card nila si Remulla. Lahat ng ginawa nila kay BP supalpal. Tama. Ando sa may DPWH, may libro na ginawa si Pulong. Ikaw yung idiot. Anong ginawa? Pumatay. Nako, masama yun Masama doon, Madam Lia. Nagbibintang ka ng walang katotohanan. Nge. Idiot ang bulok. Nakakatawa ito. Malupit ito si Madam Lia. Mayroon na po doon sa flood control. Sir, sabit si Erwin Tolpo sa flood control. Nagpapalusot pa. Ganun ba? Hindi ko napanood yun. Sa totoo lang. Boss Mario. Boss Super Mario. Lia, bakit nakakita ka may pinatay? Aboy. Hindi ko napanood kanina kasi bigla na akong tinawag ng boss ko kaya pinatay ko na yung hindi na ako nakapanood. Sabit ba talaga? Alam mo, sa totoo lang, si Erwin Tolpo minsan gusto kong paniwalaan, minsan hindi. Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Yung kanyang pagkatao, 'di ba? Siya, kaya nga hindi siya pumasa sa hindi siya pumasa sa DSWD kasi nga dalawa ang double doble kara siya May pumunta kontraktor sa office ni Tolpo, nakuha CCTV. Ganun ba? Hindi ko napanood yun Boss Super Mario. Tapos akalain mo ba naman, ayon to sa kanya kay Senator Tolpo, Erwin Tolpo, napatunayan na talagang gumamit siyang Erich Sylvester. Alam mo ba ang katwiran niya? Na masama ba na gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko? Tama bang ikatwiran yon? Kung tayo natin gawin yon, di kulong tayo. Pero siya hindi kulong. Di ba? Sabi nga, huli pero hindi kulong. Di ba? Nagalit na tuloy si Madam Lia. Sabi ni Madam, punta ka sa Davao, Day. Andon sa DPWH, Day. May libro si Pulong, gawa sa DPWH. Ganda sa Davao, ha? Di gaya ng Manila mo. City, kaso madumi. Gaya ng utak ko malinis. Ano yan? Saan naman kayo? Di Tolpo na naman. Nakulong si Digong dahil sa adik mo, presidente mo. Abnoy. Wala kwenta. Anong wala kwenta? Abnoy, wag ka dito. Di ka pwede dito. Ikaw wala kwenta. Nagagalit si Madam Lia. Madam Lia, wag ka masyadong pansinin yan masyado. Ay, Madam Michelle, wag mong pansinin si Madam Lia. Nang lang yan nang iichos lang yan dito sa live natin. Basta ikaw, ang sinusuportahan mo ay totoong tao, hindi ka mangangamba. Kita mo ang mga katwiran niya, nakulong kung saan, anong mga kaso. Nakulong kasi pinakulong, wala namang talagang kaso hanggang ikaw wala kwenta. Nagagalit tuloy. Wag niyo pasinin niya si Lia Tampoy. Di ba? Tampoy. Walang utak yan. Kahit binaba. Hindi, baka na yan. Pilit pa rin bangag na wala kwenta. Di, baka yan, Madam Michelle, baka na, kasi palaging nababaha, baka nalagyan ng ano yan, yung, liptos?
Palaging nababaha eh. Dodong, Inday, uwi na kayo. Visayas, nagiging dugyot Manila dahil sa inyo. Tama. Alam nyo sa totoo lang, dapat talaga umuwi na. Kasi ang Manila, dugyot talaga eh. Dugyot na talaga ang Metro Manila. Napakaraming squatter. Pero bakit hindi umuwi? Kasi nga, yung mga nakaupo dyan, hindi man gumagawa ng para umunlad yung kanilang bayan. Ilang dekada na. Eh kung iparihas nila ang sahod ng Metro Manila at saka probinsya, walang magtsatsaga dito sa Manila kung hindi dyan sa probinsya. Kasi, kayo ba naman, gusto nyo malayo kayo sa pamilya nyo? Di ba? Uy, Kagawad Antonihan! Talaga naman, si Kagawad Antonihan biglang lumabas, Yung Manila by niyo nga si Digong. Ang Manila Bay pala, Manila Bay. Magkaiwalay kasi. Yung Manila Bay, di ba? Si Digong naglinis. Alam mo, Ma'am Michelle, yung Manila Bay, nako, noong araw, pag pumunta ka dyan, hindi ka makatagal. Alam nyo ang amoy? Alam mo yung amoy na malansa, amoy itsas, lahat ng amoy, maaamoy mo. Pero ngayon, makikita mo, pag umapak ka, makikiliti yung paa mo. Kasi nga, mararamdaman mo yung linis nung pagkagawa eh. Malakas ulan dyan, Kuya Don. Katitigil lang, pero mukhang mukhang lalakas na naman, nagbabadya na naman ang 2 linggo na Kagawad Anthony yung niya. Ulan dito sa Metro Manila, grabe. Uulan, titigil, uulan, tapos babaha. Mawawala, babaha, mawawala. Di ba? Kasi nga puro na lang flood, wala nang control. Di ba? Alam mo minsan kasi na lang talaga yung hindi nila matanggap ang katotohanan. Kaya makikita mo ang Metro Manila, hindi lang yan, tahimik lang ang mga Metro Manila na Kasi nga, pag pumunta ka dyan sa sure may nagpalinis dyan. For your information. Hindi po. National po ang dyan, nakasuporta lang po si Orme kasi si ang mayor siyempre. National po kasi DENR po ang dyan. Hinahanap ang budget ng flood control. Pinagbili ng luxury jet. Yan sabi nila, pinambili talaga ng mga luxury. Galing sa amin sa Cebu. Yung Dolomite Madam, nadinig si Digong na di maganda pero pinilit pa rin. Di ba? Para sa ikaganda ng Manila. Tama yun. Alam mo, hinahanapan pa nga nila ng butas yan eh. Yung Manila Bay. Hinahanapan pa nga nila ng butas yan eh. Na kaya daw binabaha yung isang parte ng Manila na dahil doon sa Manila Dolomite. Tapos pinag-aralan nila Yorme, hindi naman pala. Kasi nga may mga flood control pala na hindi pala umaandar. Anak ng baka, din nawala yung doon kasi pinag-aralan nakita ang problema, hindi naman pala doon. Hindi naman pala doon ang dahilan, anak ng baka talaga Kaya makikita mo ang tao pag halata mong naninira lang talaga Halata mo, naninira lang talaga. Kawawa Pinas kay Saramaw, Halimaw. Naku, makikita nyo yan makikita nyo yan, tingnan nyo. Kaya siguraduhin nyo na lang na ipanalo nyo yung bangag na magiging presidente nyo. Abangan nyo na lang.
Hindi simot. Ngayon nasimot na. Ano pang simot? Sinimot na nga eh. Oh. Kaya manghingi ka na doon kay Saldico at saka kay Romualdez. Baka sakaling maambunan ka. Sinimot na. Ayan oh. Trilyones na ang hinahanap, pinag-uusapan nila. Huwag mo na pa. Dudong Inday, uwi na kayo Bisaya. Ay nako. Talaga naman. Mas maganda ang Bisaya. Mas magaganda. Nako. Kasi dito puro na squatter. Uy, ikaw ata alinaw, hayo pa ka uplok. Palaban ito si Ma'am Michelle. Ikaw uwi ka na rin sa cemetery. Palaban to si Ma'am Michelle. Ikaw na to de. Diyan ka lang. Easy ka lang dyan. Easy lang. Andyan oh. May ano tayo si Ma'am Michelle oh. Andyan oh. Birador yan. Ma'am Michelle, lumayas yung isa, may pumalit na isa. Mamaya yan, may papalit na naman na isa. Pinagtutulungan ka dyan sa babae. Alam mo yung mga wala kang makikitang mga magagandang comment. Yung mga anti-Duterte. Wala kang makitang magagandang comment. Ang makikita mo lang dyan, puro bad comment. Pag mga Duterte ang kasi hindi nila matanggap. Eh ikaw ba naman 6 na taon pinahirapan yung mga adik eh. 6 na taon na nagdusa. Hindi makasinghot. Oh, magagalit ka talaga. Mga antay, guros, iyakin yan. Oh, di ba? 6 na taon ba naman maghihirap na walang masinghot? Pag masinghot ka, mahuhuli ka. Boss, bigyan mo ko ng loto. Tayaan natin. Ba't ka patataya? Eh wala ngang nananalo. Ibili mo na lang ng asin at saka bitsin. May pantimpla ka sa ulam. Yung pantaya mo ng loto. Sugal yan eh. 6 na taon. Singhoy ng pulbos. Ngayon bumabawi na. Diba? Tama. Bumabawi na. Mike Angelo, nandito na naman si Mike Angelo. Kagabi pa ito o kahapon pa ito Mega love shout out kay Mike Angelo, kay Bungski, mega love shout out. Kahapon pa ito si Boss Angelo. Hindi ko ito napansin kahapon eh. Kay John Dang. John Indang, ayan. Mega love shout out. Alam nyo yung mga anti-Duterte, wala kang makikitang mga magagandang comment. Yung makakatulong ba sa makakatulong sa nakakarami na kumbaga mo yung kanilang makatulong ba sa paghubog ng kanilang yung magagandang komento ba na may maitutulong sa bayan. Wala, puro talaga tapang hamunin ni digong yung ICC. Wala naman pala ibubuga. Kita mo talaga. Kita mo, yan ang mga yan ang mga timang hindi mo ba alam na nakauwi na? Ay wala ka talagang alam sa mundo. Huwag ka kasing patulog-tulog. Di ba? Mag-iisang oras na tuloy tayo. Natuwa naman ako dito sa mga kita mo, Ma'am Michelle. Sabi ko sa'yo, pag may pumasok na isa, may papasok na isa. Alam mo na kung anong ibig sabihin, di ba? Iisa lang yan. Papalit-palit lang yan ang account. Kahapon natuwa ako kasi nung Martes ng gabi natuwa ako. May isang palaban din, tinira ng tinira ng Mr. Romualdez. Ayan, mega love shout out sa'yo, boss. Mr. Romualdez, di ba? Yung ICC nyo bayad sa NPA, di nga nakakuha sa di ba?
Ah, hindi, alam nyo, huwag na nating ano yun yan. Alam nyo kung bakit? Alam nyo naman eh. Kitang-kita nyo yung blow by blow, pinapalabas sa TV, sa ano. Ah, alam nyo naman kung paano nila pinagalaw. Di ba? Alam nyo, kitang-kita yun. Ngayon, hindi paggagalaw yan kasi nga, ang nakaupo ay kalaban. Makikita nyo yan pagdating ng pagkatapos ng termino. Lalabas yan ang katotohanan. Lalabas yan. Lalabas at lalabas yan. Maniwala kayo. Yan ang mga utak hipon. Ano yun? Magkasama yung utak at saka yung itsas. Ganon ba yan, Kagawad Antone? Napapasarap sana ako sa kwento kasi lang mag-isang oras na. Ayan, 108. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Alright. Baka pwede naman. Tamsakan nyo naman. Mag thumbs down, pwede naman. Kahit thumbs down yan, pwede naman. Di ba? Utak na walang kwenta dahil sa kasing. Malupit talaga ito si Madam Michelle. Ano talaga? Di ba? Yung mga, alam mo yung mga yung mga anti-Duterte, makikita mo yan, mga walang magagandang yan. Wala kang makikitang magandang comment. Yung mapupulutan ba ng aral ng ating mga yung mga, alam nyo, maraming mga nanonood sa atin na talagang nag-aano lang sila, kumbaga nakikinig. Makikita mo dyan ang mga anti-Duterte. Wala kang makikitang magandang aral, kundi makikita mo sa kanila yung puot, yung galit sa puso nila. Yan ang makikita mo. Wala kang makikitang aral sa mga ganong klaseng sistema na mga commentator, mga tao. Wala kang makikitang aral. Mas maganda pa si Digong, nakaupo sa Pinas, pati ibang bansa proud, di ba? Pinas, kung pwede pa lang di palitan, di ba? Subukan nila sa akin, kuya Don. Wag na, sabi na, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Di ba? Di ba? Yung mga ganyan wala ka sa kanilang mapupulot na aral, sa totoo lang. Kahit saan ka pumuntang live, yung mga anti-Duterte, makikita mo, tingnan mo, ito sa atin, tingnan mo ilan lang tayong commentator nagko-comment diyan. Maraming nakikinig diyan na talagang nag-aano lang yan. Ano ba ang mga comment? Ano bang nakikinig lang yan, nagbabasa. Pagmasdan mo diyan ang mga anti-Duterte, wala kang makikitang magagandang aral yan, yung kapupulutan. Kundi makikita mo, ang nakikita mo diyan yung galit sa kanilang puso. Hina kasi utak mo kaya di ba? Tayo pa kita mo kung titingnan mo di ba? Tingnan mo ang mga diyan. May makukuha kang aral diyan? Yung mga ganyan na comment? Di ba? Di ba nagdi-discriminate pa? Aba, kahit katulong, at least pinagpawisan yung pinagtrabuhan, hindi katulad nung ngayon, yung mga nakaupo ngayon, puro pagnanakaw, yung kanilang mga yung mga anak, pinagdi-display na yung pinagbibili nilang mga mga lakos. Yung pala, pira ng taong bayan. Yun, natutuwa ka doon? Natutuwa ka doon, oy nagod? Siguro tuwan-tuwa ka kasi magaganda, mga mamahalin. Hindi mo alam na yung pira na pala ng taong bayan ang pinagdi-display. Ganon ba yun? Yun ang nakakatuwa. Wala kasi isip, Lods. Magising ka na sa katotohanan, hindi nyo mananalo sa kabutihan. Tama, di ba?
Sa totoo lang, nakakatuwa nga yung iba kasi magko-comment lang dyan pag makikita mo magaganda ang comment nila. Pero itong mga antay, kita mo mga yan, makikita mo nga, wala. Bully pa ang ginagawa nila. Di ba? Kaya nga makikita mong idol nyo kurakot. Tanungin nyo idol mo kung sino kurakot. 2016 nag-umpisa yung flood control. Sino nasangkot na senator? Duterte at mga congressman. Di ba? Di kasi matanggap, sir, na mas maganda Duterte magdala sa bansa. Iyon nga ang masaklap doon. Kasi nga, sa bagay, hindi naman tayo mananalo dyan. Talagang na yan eh. Simula't simula yan ang nila eh. Sirain talaga ang Duterte. Bulag po kasi sa katotohanan. Natapalan ng pera. Tama. Sabi ni Ma'am Tricia Jen. Ayan, may gamig shoutout po. Kay Ma'am Tricia Jen. Iyon ang pinakamasaklap doon. Yung naandyan ka na kung magkita kami ng mga vlogger na i-vlog, pasabugin ko. Oy nagod, kain pagpag. Nako, wag nyo nang patulan yan. Kita nyo, pag mawala yan sa comment section, may papalit na naman yan na isa. Kasi iisa lang yan. Nung nakaraang gabi, isa din lang yun. Anim na pumasok. Anim na nagpalit-palit. Pinagsisipa ni Mr. Romualdez. O, disibak siya. Mga dudong. Pero sa tingin ko, hindi naman talaga yan. Si Oynagod. Pang lang yan. Pambuli lang yan eh. Pambuli lang yan. Pero yan. Halata mong iisa yung nila, galawan nila. Di ba? Ganun lang kasimple. Kaya wag nyo nang patulan yan. Dito tayo sa maganda. Ngayon, ang hamon ko kay Oynagod. Ipanalo nyo yung presidente nyo sa 2028. Ngayon pa lang, iikot nyo na ikampanya nyo na. Tingnan natin kung saan pupulutin yan. Di ba? Oynagod. Alam mo na. Limaw, Sara. Kita mo naman to si Tintin Lazaro. Aba, Tintin Lazaro. Parang si ito sino ito si Lazaro? Oynagod. Sara mo, nagyaya pa siya Limaw. Di limaw daw. Grabe Grabe Sara magnanakaw. Aba, parang alam na alam niya. Tricia. Tricia, tanungin mo yung nasa small committee. Ang laki ng budget, tingnan mo yung mga salin nila, di ba? Para tapos pag-usapan. Di ba? Okay lang yan. Unti lang oras nyo sa mundo. Wow. Aba, mas mahaba siguro ang oras nito ni Tintin Lazaro. Bisaya. Dugyot yung Manila. Kayong mga dugyot ng mga taga Manila. Di ba? Si Oynagod, pang lang talaga ito, si Oynagod. Ang tema ng nito ni Oynagod, why nagod? Mas lalo kayo. Di ba? Tama. Magkalaban na tuloy si Oynagod saka Tintin Lazaro. Tama. Sinong tama? LB Sumitomo. Aba, kontraktor din to si si LB Sumitomo, yung kontraktor ng Siguraduhin mo lang LB ha, na hindi malulubog yung yung subway. Sumitomo yun eh.
taga-Bisdak na supporter ni Sara Duterte. Maghanap kayo ng confidential fund ni Sara andon sa West Philippine Sea. Pina-extend ni Sara. Oh. Di ba? Palaban yan si Ma'am Michelle. Bahala kayo dyan. Talunin niyo yan si Ma'am Michelle. bandang huli, iyak-iyak. Iyak-iyak kayong mga ano dyan kay Ma'am Michelle. Malupit yan, no? Kita mo ang mga ano niya, oh. Comment niya. Diyos niyo, mga magnanakaw. Talaga naman to. Talaga naman to. Ikaw, hindi namin yung Diyos. Ang Diyos nasa taas. Pambihira ka talaga, Tintin Lazaro. Ikaw siguro yung Lazarong nasa Bible. ikaw ba yon? Kaso lang may Tintin eh. Hindi. Dapat nilagay mo na lang Lazaro, maganda pa sana. Kabanal-banalan pa sana yung pangalan. Kaso lang wala eh. Dinagdagan mo pa ng tin. Tintin. Di mo na lang ginawang bintin. Tintirin tintin. Kakatuwa talaga ito. Kakatuwa talaga itong mga ano na ito. Ay, nakaisang oras na pala tayo. Magpapaalam na ako sa inyo. Baka biglang lumabas na yung boss ko. Ano pong sinasabi nyo? Nagtama po sinasabi nyo na inagod na bully. Hindi po ako anti-Duterte. Taga Davao po ako. Di ba? Nagkagalit na tuloy si si LB Sumitomo. At least di mo sinasanto namin. Yung pala eh. Wag na tayong pagtaluhan. Yung pala ang sinasanto niyo yung demonyo. Wala na tayong magawa dyan. Sinasanto niyo. Mga traitor kayo. Sino ba traitor? Dodong. Ay, magpapaalam na ako sa inyo. Nakakatuwa naman tong mga commentator ngayon. Maraming salamat sa inyo. Si Tintin Lazaro, ayan, talaga naman, share mo lang, talaga, share mo lang. Anong i-share? Nagkakalit na talaga si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, tama na yan. Magpapaalam na po ako sa inyo. Nakaisang oras na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng dumaan, 75 na nanonood dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Diyan po ako galing Davao. Okay, galing pala ng Davao ito. Alam nyo kung gaano kaganda ang Davao. Ma'am LB Sumitomo. Di ba? Alam nyo kung gaano kaganda ang Davao. Di ba? Ayan, mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Ayan. At sa lahat ng ating mga nanonood dyan, mega love shoutout sa inyong lahat. Kakauwi ko lang po Japan kahapon. Wow, ganda na yun. Si Ma'am LB Sumitomo. Alam nyo Ma'am LB, kaya nasabi ko yung kanina, ang Sumitomo po ay isa sa kontraktor ng subway. Siyempre taga dyan ako eh. Yon, di ba? Ayan. Maraming salamat po Ma'am LB. Maraming salamat kay Michelle Birances, kay Kagawad Antonihan na nandyan pa, kay Tintin Lazaro. Ayan, salamat sa inyo. Kahit mga baser kayo, salamat pa rin sa inyo. Alam nyo, maraming yung mga ganyan kasi, yung mataba na ayan, yung matabang lang. Pero sa susunod, wag yung under wag naman yung below the belt. Marami pong Sumitomo sa Japan. Hindi po, nabanggit ko lang po, Sumitomo yung isang kontraktor dyan sa subway. Ayan po. Ayan. Maraming salamat po at sinamahan nyo ako ngayong hapon.
Ayan, magandang talakayan. At mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Yan, Ma'am Elby Sumitomo, maraming salamat po. Thank you. At kay Ma'am Michelle Birances, thank you very much. Mapagpalang hapon po.